Ang kadakilaan ng Jerusalem sa hinaharap. Ika-60 kabanata. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag katulad ng araw, dahil dumating na ang kaligtasan mo. Liliwanagan ka ng kaluwalhatian ng Panginoon. Mababalot ng matinding kadiliman ang mga bansa sa mundo, pero ikaw ay liliwanagan ng kaluwalhatian ng Panginoon. Lalapit sa iyong liwanag ang mga bansa at ang kanilang mga hari. Tingnan mo ang iyong paligid. Nagtitipon na ang iyong mga mamamayan sa malayo para umuwi, para silang mga batang kinakarga. Kapag nakita mo na ito, matutuwa ka at mag-uumapaw ang iyong kagalakan, dahil ang kayamanan ng mga bansa ay dadalhin dito sa iyo. Mapupuno ang iyong lupain ng mga kamelyo ng mga taga-Midian at ng mga taga-Efa. Darating sila sa iyo mula sa Sheba, na may mga dalang ginto at mga insenso para sambahin ang Panginoon. Dadalhin ng mga taga-Kedar at mga taga-Nebayot ang kanilang mga tupa sa iyo, at ihahandog ito sa altar ng Panginoon para siya'y malugod. At lalo pang pararangalan ng Panginoon ang kanyang templo. Maglalayag ang mga barko na parang mga ulap na lumilipad at parang mga kalapating papunta sa kanilang mga pugad. Ang mga barkong ito'y pag-aari ng mga nakatira sa malalayong lugar na umaasa sa Panginoon. Pangungunahan sila ng mga barko ng Tarshish para ihatid ang iyong mga mamamayan pauwi mula sa malalayong lugar. Magdadala sila ng mga ginto at pilak para sa Panginoon na iyong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel, dahil ikaw ay kanyang pinararangalan. Sinasabi ng Panginoon sa Jerusalem, itatayo ng mga dayuhan ang iyong mga pader, at ang kanilang mga hari ay maglilingkod sa iyo. Kahit na pinarurusahan kita dahil sa galit ko sa iyo, kaaawaan kita, dahil ako'y mabuti. Palaging magiging bukas ang iyong pintuan araw at gabi, para tumanggap ng mga kayamanan ng mga bansa. Nakaparada ang mga hari na papasok sa iyo, sapagkat lubusang mawawasak ang mga bansa at kahariang hindi maglilingkod sa iyo. Ang kayamanan ng Lebanon ay magiging iyo, ang kanilang mga puno ng pino, enebro at sipres, para mapaganda ang templo na aking tinitirhan. Ang mga anak ng mga umapi sa iyo ay lalapit sa iyo at magbibigay galang. Luluhod sa paanan mo ang mga humamak sa iyo, at ikaw ay tatawagin nilang lungsod ng Panginoon, o Zion, ang lungsod ng banal na Diyos ng Israel. Kahit na itinakwil at inusig ka, at walang nagpahalaga sa iyo, gagawin kitang dakila magpakailanman, at ikaliligaya ito ng lahat ng salinlahi. Aalagaan ka ng mga bansa, at ng kanilang mga hari, katulad ng sanggol na pinapasuso ng kanyang ina. Sa ganoon malalaman mo na ako ang Panginoon, ang iyong tagapagligtas at tagapagpalaya, ang makapangyarihang Diyos ni Jacob. Papalitan ko ang mga kagamitan ng iyong templo. Ang mga tanso ay papalitan ko ng ginto. Ang mga bakal ay papalitan ko ng pila. At ang mga bato ay papalitan ko ng bakal. Iiral sa iyo ang kapayapaan at katuwiran. Wala nang mababalita ang pagmamalupit sa iyong lupain. Wala na ring kapahamakan na darating sa iyo. Palilibutan ka ng kaligtasan na parang pader, at magpupuri sa akin ang mga pumapasok sa iyong pintuan. Hindi na ang araw ang magiging liwanag mo sa umaga, at hindi na ang buwan ang tatanglaw sa iyo sa gabi. Dahil ako, ang Panginoon, ang iyong magiging liwanag magpakailanman. Ako na iyong Diyos, ang iyong tanglaw. Ako ang iyong magiging araw at buwan na hindi nalulubog kahit kailan. At mawawala na ang iyong mga pagtitiis. Ang lahat mong mamamayan ay magiging matuwid, at sila na ang magmamay-ari ng lupain ng Israel magpakailanman. Ginawa ko silang parang halaman na itinanim ko para sa aking karangalan. Kakaunti sila, pero dadami sila. Mga kapuspalad sila, pero sila ay magiging makapangyarihang bansa. Ako ang Panginoon, ang gagawa nito pagdating ng takdang panahon.